Opisyal nang binuksan kahapon ng Ibalong Park sa Barangay Puro, Legazpi City. Pinangunahan ang pagbubukas at ribbon cutting ni outgoing Mayor Alfredo Garbin Jr. kasama sina incoming Mayor-elect Hisham Ismail at iba pang opisyal ng lokal na pamahalaan. Mayroon itong kids playground, grand pavilion, amphitheater, administration building at food stalls. We will continue to improve this one. And also this one. Pagpapapreparan ko naman sa Saluyan City Engineering as architect. Itong planong mag-i-esplanade para ipagpapalagay sa Saluyan Boulevard. So, there's more to come in this area. And I think this will become more vibrant, accommodating local as well as international tourists. Kasabay ng pagbubukas ng parke ay ang blessing at unveiling ng monumento ni Bantong, isa sa mga pangunahing tauhan sa epikong Ibalong. Pinangunahan ito ng pamilya Garbin at pamilya Ismail na siyang gumastos sa pagpapatayo ng monumento. This monument is more than just a structure. It is a powerful symbol of our city's rich history, cultural heritage, and the enduring spirit of our people. The creation of this monument is a testament to our commitment to preserving and celebrating our past, ensuring that future generations will remember and learn from the legacy of those who came before us. Parte ako duman sa inot na monumento, asin maugma ako na parte giraray ako sa pantulong monumento para matapos. Asin naining kalabang siro, kalabang mga Legazpeño, asin sa tuyang mga turista na nakompleto ta ining tulong monumento na simbolo kang sa tuyang heroes of Ibalong. Ayon sa mga opisyal, ang Ibalong Park at ang monumento ni Bantong ay hindi lamang mga lugar na maaaring puntahan upang magpahinga, kundi simbolo rin ito ng pagpapayaman sa kultura at kasaysayan ng mga Legazpeño. Inaasahang magiging dagdag destinasyon ito para sa mga turista at residente ng lungsod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.